Hindi pala nga mawakan agad. Hi guys, nandito kami sa dito sa, hindi niya alam kung saan ito. Puyaw daw to guys. Ito kami mga kasama. Ang dating Ginoo. At si Mama Jo. At saka ito guys, si Bombay. Ito ba guys, si Princess. Si SK. Ayan, yan yung mga kasama namin guys. Magaya kayo sa vlog ko. Ito yung aming ay, ito yung aming madam. Bismillah ni Mama Jung. Nilibot ko dito sa anong sa pangalan nito? Puyaw. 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 Dito tayo sa Puyaw. Dito tayo sa Puyaw guys. Ayun o. Oh, Puyaw, Puyaw. Ito yung literal na vlogger guys. Dito kami. Zeto si Boss Rebo. Ayan guys, nasa Puyaw kami guys. Ayan, Puyaw. Puyaw na Puyaw. San Nicolas Puyaw. San Nicolas Puyaw. Dito kami sa San Nicolas Puyaw. Sige si Mr. Baloy. Soon. Ni Mr. Santa Rosa. Ay, nice to meet you. Sige lang. Miss. Basta kayo lagi ila. Mrs. Santa Rosa. Basta kayo lagi ila kami. Wait lang guys. Pag-picture na mo eh. Smile! Video mo. Screenshot na lang mamaya. Doon ka na doon sa ano. Pipicture mo namin guys, mamaya na lang.